internet. Ayan o, gumagawa ko ng content o. Ayan na, dali. Bilis ikaw na lang. 1, 2. Dali, ayan na. 1. Hey, thank you for watching. Welcome to my YouTube channel. It's RVTV, the Ripperman Valerius Show. And I'm your host, Ripperman Valerius. Yung chase ko kayo. Isa lang naman ang labasan dito. Matarik dun. Ang importante ay makasave tayo ng energy niya. The next year. Hello. Bye-bye na. Paalam. Ito po. Sa susunod po ulit. Papi, baka wag mata. Papi, baka wag mata. Ang tao, ang bayan. How's it? How's the experience, guys? Hirap ng topic. Exactly.
Teacher, what can you say? Pakahirap. Basa. Look at that, huh? That's the secret power. Pag 10 years in service ka na, ganyan na. Yes. Pag mga wala pang sa mga ganyan pa sa sapatos pa yan. Okay. Yan ang 10 years in service. Happy birthday. Happy birthday. The birthday boy. Lahat na nakikita nyo, hindi amin yan. Sige na, makyat ka ba? Teka lang. Uy. Tayo mo rin ako, siyempre. Ano? Oh.
Wala na sila balag. Kuya Mel, ikaw yung last ha. No. Bakit Kuya Mel pa rin?